Day 3 na po tayo. Sa video nito, ang aaralin natin is all about layers. So, ito yung breakdown ng aaralin natin today. Number 1 is understand layers. Pangalawa is add images to a layer. Number 3 is paano mag-resize ng layer. Number 4 is aralin natin yung basics ng layer. At yung panglima is mag-unlock ng background layer. So, let's start. First is, intindihin na muna natin kung ano talaga yung layers. If familiar po kayo sa acetate paper, ganyan po yung layers. Transparent po siya. So, makikita mo kung ano yung nasa ilalim or background. For example, sa illustration natin na to, ito yung layers panel. Ito yung andito, nakalagay dito. Tapos, yung background niya, which is naka-lock or special background, is ito yung pinaka-bottom part. Tapos, every time na merong idadagdag na bagong element, na nandun po siya sa taas ng background layer. Tapos, since transparent po siya, so nakikita pa rin yung background layer kahit meron ng mga dinagdag sa taas. Ang pinaka-importanting benefit natin sa Photoshop layer ay yung pwede natin i-edit o yung bawat element individually, yung bang hindi affected yung ibang layers. For example, i-edit natin tong text na layer na to. Pwede natin palitan yung kulay, palakin yung image, yung font. At pag ginawa natin yan, hindi affected yung ibang layers. So, ibang areas ng image natin. So, ganyan yung layers. Now is, let's start. Punta ka dito sa file menu. And then, mag-open ka ng kahit anong image na meron ka. Tapos, for example, ito yung piliin ko. Open natin yan. So, nag-open siya sa ibang tab. Ito yung illustration natin sa layer. Ito yung bagong in-open natin. So, kung mapansin mo dito sa layers panel, meron siyang padlock. Kasi special background po ito. Now is, next na aralin natin is add images to a layer. So, sa background layer nito, magdagdag pa tayo ng iba pang images on top dito. So, open ka lang dito sa file, tapos select mo tong place embedded. Pili ka na kung kahit anong image na gusto mong idagdag dito. For example, magdagdag ako nitong rose. Pick mo yung place. So, dahil sa malaki po siya, kailangan natin siyang i-resize. So, click mo lang dito, tapos Alt-Shift sa keyboard para ma-maintain yung proportion. Tapos, i-drag mo lang siya. Huwag mo lang i-release yung sa keyboard habang nagda-drag ka pa nito, pinapaliit mo pa. Tapos, release mo na yung mouse, saka mo pa i-release yung sa keyboard. Tapos, click mo sa center, lagay mo dito, sa taas, pwede mo siyang ilipat. Ganyan. So, medyo natabunan yung ibang roses dito. Ibang flowers dito. So, palitin pa natin ang konti. Alt-Shift ulit. Ganyan. Yan. Tapos, pag okay ka na sa size na yan, click mo lang tong check mark. So, dito sa layers panel, kung mapansin mo, merong automatic na bagong layer on top sa background layer natin. So, ito yung transparent layer. So, para malaman natin na transparent talaga siya, i-hide na muna natin itong background natin. Itong eye icon, pag i-click mo yan, ayan, maka-hide yung background. So, ito yung itsura ng transparent layer. Parang naka-gray and white na checkerboard po yung design niya. So, i-click lang natin ulit para mag-show yung background layer. So, magdagdag pa tayo na isa pang image. Pwede din natin i-drag na diretso dito yung bagong image. Open mo lang yung file explorer mo. Tapos, for example, magdagdag ko ng butterfly. Lagay ng ganyan. Same process. Alt-Shift. Tapos, ihilain mo lang siya. Ganyan. So, release mo yan. Kung mapansin mo, merong pink na lines. Smart guide po ang tawag dyan para perfect po yung paglinya natin. So, Alt-Shift ulit. Ganyan. So,
Kapag okay ka na yan, click mo lang ang text. So kung mapansin natin, meron na tayong dalawang layers on top sa background layer. So pwede pa tayong magdagdag ng text design dito. Example, ito naman para may iba. So click mo lang, tapos lalabas yung default na parang text na dyan. So type ka lang ng kahit anong gusto mo na text. For example, dito is lagay ko happiness. So i-highlight mo siya, Control A, para ma-adjust mo yung font niya dito sa options bar. Pag sa right mo siya i-drag, ganyan. Lumalaki. Pag sa left naman, umiliit. Pwede din yung manual mo dito. Ayan. Okay, manual mo pag-type dito. Pwede rin. Tapos, yung kulay niya is nandito sa color picker, black. Pwede mo yung palitan ng blue. Ayan. O kaya mag-manual ka dito sa slider. Green. So, mas gusto ko yung black kasi nakikita siya agad dito. Ayan, okay. Tapos, pag okay ka na dyan, click mo lang itong check mark. Tapos, yung move tool para move natin ito. Ayan. So, meron na tayong tatlong layers on top sa background layer. So, next naman is resize a layer. So, for example, gusto mo palakihan pa itong flower na to, itong rose. So, i-select mo lang ito. Habang nakaselect yung move tool, select mo yan. Automatic yan dito sa layers panel. Tapos, punta ka dito sa edit menu. Select mo yung free transform o kaya Control P sa keyboard. Yan. Tapos, same process. Alt-Shift para ma-preserve ang proportion ng image. Ayan. Tapos, release mo yung mouse. Saka mo pa i-release yung sa keyboard. Tapos, select mo yung check mark. Ayan. So, ganyan lang yung mag-resize ng laman ng isang layer. Next naman is yung layer basics. Create a new layer, change layer opacity, at saka delete a layer. So kung mapapansin natin, yung mga layers na nandito sa taas ng background layer, ay automatic siya nilalagay ni Photoshop. Pero pwede din naman na mag-manual tayo na mag-add ng layer. So depende kung saan mo siya idadagdag. So for example, gusto kong magdagdag ng layer on top sa background layer kasi gusto natin mag-paint dito sa vase. So, select ko lang itong background layer. Tapos dito sa baba, click mo tong icon na to. So, ito na yung new layer natin. So, pwede natin siya i-rename. Click mo lang yan. Double click mo lang. Tapos, lagyan natin ng paint. Tapos, enter para ma-save. Tapos, punta ka dito sa Tools panel. Select mo yung Brush tool. Tapos, dito sa Options bar sa taas. So, yung size ng brush natin, pwede palakihan, pwede paliitin. So, palakihan or paliitin. Okay, ganyan. Ang kanyang kalaki. Tapos, dito sa baba, mamili ka lang ng design ng brush mo. So, sa akin, pwede na to. Background. Tapos para ma-close tong options dito, pwedeng i-click mo lang dito sa blank area o kaya balikin yung drop-down arrow. So, i-paint na natin ng ganyan. So, okay lang hindi ma-perfect. Yan, for example, ganyan. So, pansinin mo, kahit na nagpipaint ako dito, yung word na happiness, hindi siya nasasali. Kasi nga, ito ay on top sa paint layer. Nandito siya, sa pinakataas. Hindi siya talaga siya masasali. So, ngayon is, pansin mo na yung paint layer natin. Andito yung paint nalagay. Hindi po siya directly sa base or sa background layer natin.
Next naman is change layer opacity. So, para, for example, masyado lang siya, layer opacity, pwede natin siya ipa-fade. So, iselect mo lang yung layer na gusto mong i-fade ng konti. For example, itong paint. Tapos, dito sa taas, nakita mo to opacity. Merong drop-down arrow. Slide mo lang dyan. Tapos, mapapansin mo, nag-fade siya unti-unti. Ganyan. So, ganyan. Tapos, close mo lang. So, ganyan lang yung mag-change ng opacity ng isang layer. So, pwede natin tayo mag-try sa ibang layers. Select mo lang itong move tool. Piliin mo kung anong element ang gusto mo ipa-fade. For example, ito. So, ito yung rose na layer opacity. So, pansinin mo. Nag-fade siya. Ayan. Pwede siyang gamitin pang overlay. So, balik lang natin. Ayan. So, ang next is delete a layer. So, para mag-delete ng layer, napakadali lang gawin yan. So, mag-select ka ng mga layer na gusto mong i-delete. For example, yung butterfly. Delete natin. Select mo lang yan, tapos click mo lang tong delete icon. Tapos, yes. Ayan. Pero kung gusto mong i-undo, Ctrl plus Z lang sa keyboard. Ayan. Pwede rin i-drag mo siya directly papunta dito sa delete button. Click mo yan, drag, tapos delete. Ayan. Ctrl Z ulit para ma-undo. So, ganyan lang mag-delete ng layer. Next is unlock the background layer. Dito sa layers panel, ang gamit natin is background layer. Special layer ang tawag dito kasi may mga limitations po.